Station. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tan kaantabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Good morning, masantos san maabig yakabosan dasi kayo namin pinapablin na kaluyagan jadluyag tayon Pangasinan. Yung ating pong mga kababayan na nanonood sa kanilang mga Facebook page at siyempre sa YouTube at ating tanagagik. Kumusta na po kayo? Worldwide po tayo. Magitan ng ating FB Live. Palatong tunang liknaay balay. May paruntal na saray matuan impormasyon. Saray liknaan na saray kabaluyan. Kumusta kila? Age, sa kisimbalaya masulok. Ulanatan, Miyerkules. Martes, imong pisaya di ba, engineer? Kamyamay ni so man nayayak-yak danom. Ani tayo inusar suluganan tayo kanya na may basya balag so akadalan. Gaman na passable at medyo ang takot ni Ramay light vehicles sa dasare rumiran karsada para pada sa syudad na Dagupan. Yadangaranan na partner tayo kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Yadaspeto Technical Engineer Dennis Palaganas. Nan sakat mo tadano madasayan kabosan. Yayad luksab ni stasyon tayo. Hayagi. Napatos tayo, saan tayo, ang gapoy nadalan tayong danom, manggapumat, sasakat kong danom. Pero kasabi dya, daluksab na istasyon, agi, danom. Pati samay tuntunan, alipos. Akino, yakat balo di tanad karsada yo, kwanyo siguro, wadya tayo A.B. Fernandez East. Siyempre, matagay so karsada, kaya matagay may first floor tayo balat.
Kanyan Wadmanso Danom. May ground floor at atang tanagagik. Ikatid kalsada Danumbalot at loob na ground floor tayo dyan sa Jumel Building, Ebe Fernandez East, dyan sa siyudad na Dagupan. Makteryo na amigo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tana salientimot so may balita at ng kasigma-sigma tiran na balay. At luyag tayon na Pangasinan, wala ra may arom. At agmatapiktado so may lugar da. Kanya na kanya-kanya mat na sa may deklarasyon na state of calamity. Agmat lang i-deklara so probinsya Pangasinan. Ta siyempre wala ra may balay agmat tantoy salinap tan salanta na saray bagyon dimmalan. Kanyan kanya-kanyan deklarasyon na sa state of calamity. Under the state of calamity, so saray balida tatang tanagagi. Wala ni ramay balay ang gapoy klase, ang gapoy loob da sarayan kaplusan. Na siyempre nunutun damat so sa may sitwasyon na saray kabaluyan da ay walad saray low-lying areas yang gadnatan. Mantatak sa unira at say danom pitek ni andang danglel kalulubi ngala alamuyak la. So lugar da pluring da dalanda kanyan da iwas-iwas alwar-alwar ta merap lay nakarunyas tanong patog. Yan na dayuan tayo rayay kabyangan na saray opisyalis ulad saray ama ina na balay ay talagan agara na ugip agara timunda at panangiter na say serbisyo at nasasakupan dan lugar. Gadita na dabalay min na linggayan. Thank you midwamit laya walay nawat na saramay kalugaran tayo. Ay ayuda or rasyon or tulong. Malala po sa munisipyo, malala po sa barangay. Taluran na kilo na belas nalapo ada munisipyo. Taluran na kilo na belas nalapod barangay Midtan at barangay Manibok. Mabuhay ka Kapitan Ramil Palisok. Say Mayor mi ang gaman na walaladidad at pimaway mo't. Anong nangkod panamaglay na Facebook. Pimaway mo na ninengneng so sitwasyon na saray kabaluyan Midtan salanta na say bagyo adalap so lugar da o limugan ni baluto si Mayura Iday Castañeda. Mabuhay po kayo, Mayor. Salamat da panasikaso yun saray kabaluyan. Dita da balay na linggayan. Saya gamanon damot pangiter na ayuda or may taganoy laman. Nasay team ng Councilor Jonas Jonathan Ramos nananang kumuta at Facebook Live da. Pero singa wala amoy kina grupo yo akin at agyo kay ba may apatira singa patirarayan na inaya. Mangiter na saray biskwit taganoy laman arroz caldo.
Dasaray kabaluyan titanya sa linap na danom. Kung kamanuntan, thank you dasay si kayo. Pati raraya, yan nanunung ko. Kandara marumay, gyura kay ba? Tepat labat. Lapo dasay starring yan ay sa may video da, Councilor Randall Bernal. Nandito din si Councilor Doroteo Kandara. Nandito rin si Councilor Ting Tapia. Sa mambibideo at si Councilor Jonathan Ramos. Councilor Randall Bernal. Di ba? So, ewan ko kung siyempre nasusubaybayan lang natin ang kaganapan through sa mga nakikita natin sa social media. Ewan ko kung hindi showy yung apat. Na kasama ni Mayura Iday, sina Councilor Jojo Lopez, Councilor Doc Carlo Tiangson, Councilor Attorney Gab Makaraag at yung babae, imutang ko yung pangalan. So siguro hindi lang sila showy, Pero mabuhay po kayo at tumutulong kayo. At sa mga may mabubuting kalooban na in their private capacity at ating tanagagik at mangiter matira, wala ramay ulupan, wala ramay manununot, no panon makatulong, mabuhay po kayo. At kayo ay bagamat hindi natin nakikita yung inyong mga posts, may nakakakita sa inyo sa inyong mga mabuting gawain. At sa mga tumutulong din sa paghatid sa pamamagitan ng tulong, mga nasa abroad, mayroon silang mga kamag-anak, may papawid matira through GCash. Yay, sasaliumot, kalamor na panluto na arroz caldo, mabuhay po kayo. Yan yung mga nag-share ng kanilang mga blessings. Dahil sabi nga, kung ano yung binigay at kabutihan sa inyong kapwa, mas doble yung dating po sa inyo. Yan manunot kayo no paano yun makatulong. Salamat si kayo. Pero ito naman yung ating mga naririnig sa mga nagsasamantala naman na walay kupit-kupit and satay distribution. Alam nyo na kung sino kayo. Walay ibiig, walay porsyento, dasara may pan-purchase. Bahala kayo sa buhay nyo. Dahil ang kalaban ninyo ay ang inyong konsensya. Dasara may mangiter at walay balas positibo. Baka sa inyong mga nangungupit walay balas negatibo, bahala kayo. Wag po sana nating samantalahin ang mga ganitong pagkakataon na ito'y politikahin o kaya pagkakitaan. Natakot kayo sa inyong mga anino. Yan, mabuhay po kayo at ipagpatuloy po ninyo yan. Akamyamay susaray talaga na watan niya ang tutulong. Watan niya ganana ugi pansitan niya kwanda tatang tanagagik. Talaga ng gano mabalasubo suran. Wala raya salina piran lugar. At watan niran na neneng-nengen so kipapasen. Nasaray kabaluyan da. Singadya dasay balay na kalasyaw. Namumonitor timat non tusok kimay. Tanda untanla niter suporta tanpan mo monitor
Ayan balay so talagan na minya barangay at nalikna na sa idala pianggad natan. Yan watan so panangantabay ng Mayor Patrick Karamat na sa Tim Tumat. Tentero na puwersa na sa Kalasyaw. Saya MDR Remo, saya kabiyangan na pulis, bombero, pati saray walad abig laman, talaga nakatutok iratan. Through the good leadership na Mayor Karamat. Dan siyempre saray kay Bato at sangguniang bayan headed by Vice Mayor Kevin Roy Makanlalay. Na siyempre saray konsehalis to, lalo-lalo na si Councilor kwan mo pa. Si Councilor Elias Villanueva. Good morning, sir. Talagan na kantabayan ay naimutan. Yan na iter su serbisyo saray kabaluyan tutan balay na Kalasyaw, Pangasinan. Itan mo balay na Binmalay. Good morning kinan Sir Leon Castro. Nanunang kumot iramay live video talagan na sinukisok mo na Mayor Pitt. Iraramay low-lying barangays di tanad balay na Binmalay. Yan na iter so may manunaan iran tulong. Lolad sa tay panangan tatang tanagagik. Datan so talagan pangkokulan na ulan na sa ramay walad sulinak iran barangays. Ayaga Kalamor makunlad balay pian mangaliw na saray kananda. Yan say pitutulungan lawas. Nasaray walad munisipyo. MDR Arerimo raratan. Ya si Karaso mangi baga no nakukulanlan ideklara. So bali daya walad silong na state of calamity tatang tanagagi. Yan listomat na isusuporta lawas. Saya Vice Mayor ditan da balay na Binmalay. Si Vice Mayor Ed Mamenta. Yagmet timunda sa impan monitor. Saray kabaluyan tumat yung kakukulan na tulong. Ditan da balay na Binmalay. Jabalit balay na Mapandan at gain deklaraya wala da silong na saya kalamidad. Pasable mat yaro moldo wala ram susaray daladalan wala ramay barangay medyo adalap pero agni may garason pian na ideklaraya state of calamity. Pero gamanuntan at awatan so manunaan niya tulong at anapan mo monitor anan Mayor Vega itan da balay na Mapandan, Pangasinan. Saya most affected da Pangasinan at atang tanagagik at ditan da Western Pangasinan taditan so dinapuan na saya bagyon si Emong at atang tanagagik. Ganyan na sana may buhos yung suporta niyan sa ating mga kababayan na naapektado ng mga nagdaang bagyo at habagat. Yung nagtatanong kung ano nang sitwasyon natin, mamaya baka makontak natin ang Pag-asa dahil kinokontak natin dahil ang pagkaalam natin bagat na ito Pero 1 week na.
At patuloy pa rin yung pagulan, may pabugso-bugsong pagulan pa. Yada ipawil tayo tatang tanagagik. At nayarin makapi tuyo tayo da saray pigaran opisyalis tayo at Pangasinan. No, tumat. So, sara may kurang ya gagawin da. Yan na dyan at naiter so tulong. Aliwalabat ya para da sara may pangiter na taganoy laman o gingan. Samay nayarin tulong da saray kabaluyan. Alaula da sara may nayarin manlilik na o dino adapuan na satay sakit ya dinggit tan leptospirosis. Yan nawatan ni so abiso at tatang tanagagi ka na departamento'y abiglaman na damin. Ay manalwar da sarayan na sakit at tatang tanagagik tayan no napaulyan at nayarin na makatigway na bilay. Kanyan manalwar tayo. Talagang kalinisan pa rin ang, sa ating katawan ang pangunahing sandata natin para sa mga sakit na pwedeng makuha sa pagkababad sa tubig, lalo la alipunga. Yan walay alipunga yo, siyempre ditan lamay nayarin na dalanan na tatang tanagagik na bakterya. Yan ayarin na mampakulanoy adlaman tayo. Lola tayo leptospirosis. Ay good morning da saray mandedengal dita na da Labrador, Pangasinan. Na dita na da balay na Bugalyon. Kanmat da balay na Sual, Pangasinan. Good morning da saray tagadta na da Cabalitian Island. At maswerte kayo na talagang watan so sa may panangiter na panangampupo, serbisyo at abiglaman nasara may salanta na bagyumat dita na da Bali Naswal masay opisyalis yudan idadaulo na Mayor Dong Kalugay. Karo manira na impormasyon na balita at saya na programa tayo likna ay balay. Narengalan kasumpalan na pigaran makanan paymano malalapod saray manangantabay. Ang puta-putang iren balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa Bungero, ipagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko at pagkatao ko dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang iren sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang iren impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito.
Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo! Namiss ko na kasi ditong pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare! Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ah! Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422, 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan.
Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag na saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lomboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jad Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Okay, patuloy na programa na Likna ay Balay. Alas 8:38 la kabuasan. At wadyan na nakaluptimot, nakantabay tayo, panamagloy na phone patch. Ay partner tayo, Joseph Kanilang Bakani. Good morning, partner. Ay, good morning partner, tan good morning mga kadsaray dumareo tan makantabay adik na ibali kapaborito Ajay. At kumusta dalan mo? Jad. ay nanalugana nak nang kumyutak natan at nang nangkura may talagan salinap ni Danom. Ay lugar pero ay Perez Boulevard yang gadya sa Maramba, Emerge del Pilar yang gadi stasyon Bali-Bali. Wala nang tubig pero diyan sa may yung sa YMCA diyan na portion ginagawa kasi yon, di ba? Gagunda. Ganyan wala ni Danom. At kaskasyang kumatirama kalugan na dimadba sa tupatanda no wala niray umpapasada mayumbo. Wala matlara may biyahin Kalasyaw. Kapaborito Joseph. Pero di tanad sa sikasing naisulit ka mo kapaborito Joseph. Nakaukala mo ni yung liberad linggayan. Si kami kapaborito Ajay, si katuman sa ilalang ko kumunya unakat matla pero andi mat ni. Wala ni dahil sa tiyan nanom kanda at medyo alanganin ni may nagpalangan. Kanyan manlapo kan dyan si kami ay sigap kami adiki talaga. Na linggayan matalaba esan patagupan. Oh, okay. So paliber ya talaga. Wala mo anunsyo area dam tayo kapaborito Joseph. Wala man so anon siya kapaborito Ajay. Ya pasakbay actually manlapo at National Power Corporation o NPC. Ya no inarat babagadalan ti wala may pasakbay da ya umpano linawan tayo mo tampano natagtakot tayo kapaborito tayo. Kasi wala ramay lugar ya bibi lendala na piktadon balay, di ba? On. Aman iramay bibi London Valley, amaramay posibleng dalanan to may Danom. Pero jad saran kaplasan, hanggaman wala abiso, ya posible man bawas na manlukas na sa may gate to so San Roque Multipurpose Dam, kapaborito Ajay. Kaya may walad sa Manuel, Pangasinan. Kasi walalad 273.58 MASL. So sa may Danom. Walalad singerlad spelling label singerla pero hanggang po ni linawan tila kasi sa may water level niya dam na San Roque ang naabotan to hanggang 278 MASL. Amay tuloy-tuloy so amay Danom manlapod ang buklawtan binga at nabatulatan to so 273.58 MASL. Kanyan wala so pasagbaylatan manlapod NPC ya posible ya manlukas matlan na gate so say San Roque tapyan jarontan at naiyagulman so sa may so pakadaral na sa may dam kapaborito Ajay. Yes. Tamas lalo delikado. On. Kaya lang paano wala rin mapapanik hindi. Plano labat. Plano labat. Although wala rin may binibitlan na bali kapaborito Ajay,
ya posible na nadalan na Mm. sa San Roque. Untabuyod kintang kasi, untabuyod Agno River. Yes, yes. Oh. Untabuyod Agno River tan. At dyan itabuyod to Agno River, wala ramay nadalan tura ya lugar. Nadyan antamalatan, nasaray kabaluyan tayo kapabrito Ajay. Mhm. Yan o atay manlapod San Roque at Limagsab. At usually, say babatikan na say atatong tanagagik at dyan Agno River. Mhm. Agno River. Yes, pansamputan to, di tanod yun, na bali may alinggi yan. Di tad limahong. Limahong channel, si Katuman. Mhm. So, dumamot tanad sa may Sinukalan River, babagatan natin kapaborito. Pigara ray tributaries manayan na kinto ray dano, may sangasangan to On. Nanduruma kapaborito Jay, wala may Agno River, wala may Sinukalan River. Mhm. Etan may dyan dagupan. On. Ay Sinukalan River, ay may sidalan ng tumalot Baloy, Calasiao, Santa Barbara, Dagupan, Maldan, Binalunan, Sison, Lawak, Ordaneta, tan San Manuel. Mhm. Si Katuya, so dalan na sa may Sinukalan. Dumamot man balot, so dalan na sa Agno River. Kanya nagayramang kalaw, yung gano ang gapulay rainwater, ang gapulay uran, at wala ni ratay yatagay na danom. Because of that. Yes, because of that kapabrito Jay. And katutan so makasangag na akin, wala ni Ray LGUs, yan ang suspindi ni na klase Yes, kapabrito yes. Oh. Jay. Mhm. Sinadjay the District 1, Alamino City, Agno, Anda, Bani, Bolinao, Burgos, all levels nitan, untan matad mabinitan suwal. Mhm. Jad District to Balat, Jad Aguilar, all levels tan. Jad Binmali, all levels met. Bugalyon, untan met. Labrador, untan met. Mga Taremtan or Bistondo. Except for Lingayen, preschool to senior high school laban. Mhm. Mhm. Jad District 3 Balat, Calasiao, tatimalik ipapaso ni na Ay, Calasiao. oo. Mhm. Nagkalalo la di tanad talibao. Di man bandanan na Councilor Wow! wow, betul. Malasiki all levels mat, San Carlos City all levels. Insan District 4, Dagupan City tan Mangaldan. Mapandan, wala maanunsyo ng Mayor Carl, may pasok na. Kwanto? Yes, oo. Kaya except for mga Mapandan, Manawag and San Fabian, San Jacinto, sa Dagupan City tan Mangaldan labat, so walay suspension all levels tan. Mhm. Ay sa District 5, Bautis sa labat, so yan walay suspension all levels. Mhm, And mhm. the rest may singadjad 6 district at ang kapumatla ka paborito Jay, so suspension yung pawida. Wala may basak message, lugan niya patalastas. Mangko-commercial ta. Kung sino daw yung pwedeng lapitan pagka may binibigay at nagtatanong kung may DSWD na rasyon na daw. Pero ang may sasagot ko dyan, hanapin niyo yung tagalista. Di tanad si kayo, partner. Kumusta tan? Wala la. So, nawat mo ran bandag mo, ralikas mo, di tada lugar yo, manalapod sa LGU, barangay o probinsya. No, dyan amani DSWD, hanggang po ni so samay ni Iterda kapaborito Ajay. Mhm. Dyan LGU, akwanta, although wala may anong nangkod social media, iya manriri paklara. Okay. Manriri paklara. Noon i-distribute dala kuni abalitaan, although say mabata-bata malilinaw at kanunutan ko kapaborito Ajay, may tulong na sa taga dyan mismo at barangay basing kanong tamat sa council, barangay council. So, Okay. So, wala lay nawat damit. Actually, speaking of DSWD, kapaborito Ajay, no nanunutan mo sa may ago na Lunes, wala man sa gaway special session, regular session na sa isang gunayang panalawigan. At wala man so imapirang may provincial DSWD demand. Oo. At sama niya gawan session at wala man so imbas nga ng board member Jerico Rosario kapaborito Ajay. Kinan Provincial Social Welfare and Development Officer Annabel T. Ruque. Sa kwanto, inusar ko may personal number ko, may cellphone.
pero ang gapoy nalat kaya reply. Mhm. Allegedly, timawag si Board Member Rosario at DSWD. Ay, Rosario, aliwan, sana na may si Vinci mo. Ito, ha? Asa na man si Board Member Vince. Si kwanto ng Board Member Jerry, si kwanto, I have been transmitting yung mga areas na affected sa District 4, pero I was not given the courtesy of a reply kung na-receive or not. And I texted you personally during the typhoon. Ay, tamay Ken, dyan question hour. Ito, ha? Oo, dyan sa may question hour. At si Katuya Simbas nga to, yalik na ito ng Board Member Rosario at agtuagusuan, ya sa may teksto at dalabat la Ay, inibatan, nako. sinata inisnab. At nagkalalo at sa may panon niya si Mabi, si Crising, si Dante, at si Imong. At ang kapula ba so na waton reply kanyan say proposto ng Board Member Rosario at nawala na centralized landline contact number. So pa provincial Social Welfare and Development Office tapos saya so tawagan na sa Renando-Roman Valley dan sektor kay balagtan sa Sangguniang Palalawigan tapi no walay importante ya impormasyon o tepat ya gabay na nakabatan at naipasabing tampol na ubatan niya tampol na sa PSWD. San napaglabat tumpano say napi tungtunga mo sana noy amay un channel ni amay umpasa-pasa ni ang paano dyan ngiras tun i-connecta sasabihin wala dito o kaya aga na ipasabi ti pansumpalan tutan eh di manalagar kay napulagya butayong di ba? Yes, of course. Although sa managawan question hour apologetic si okay. si Madam Ruque at sa kasi sino yun? Siya yung provincial head. Okay. Ng provincial social welfare and development. So sa probinsya yan, sa probinsya. Sa probinsya. Kasi iba rin yung nandito yung regional ng DSWD dahil gusto nilang mag-put up ng kanilang satellite station, di ba? Yes. Which brings me natin to the point Kapabrito Aji, no, mo may SONA State of the Nation address. Ay, oo. BBM. Okay, oo. Mabata-batar may balikas to di man. Mahiya kayo. Ay, antam. Before ituloy mo tanawa, ay sekwang ko ng dinengal ko, ito na yung tunay na pagbabago. Namin niya imbagatun man natuor. Di ba? Singasatan, mahiya kayo kanto. Singasegrafan corruption, samputan la, di ang babangil. Ay, gi. Sekwang ko ito na yung pagbabago kwang kumat. Pero sana dalangin ko wag lang sao. Hopefully Kapabrito Ajay kasi for the last 3 years anong nang timot no paano to'y performance na kaplasan administrasyon. And marami actually yung mga puna sa kanyang administrasyon. Yes, mananagot ang dapat managot kwantura. Lawla sa kontraktor kasi ate planning. Yes. Siya Sara na di lang. So sakit Sara may pupuntusan natin na Sara kabaluyan tayo Kapabrito Ajay. Aman so inya katud America. Yeah, we are very proud na was able to secure a 19% tariff. From 20% to 19% tariff. Singa anta may kintan na naringal ko Kapabrito Joseph Paner. Singa walay rollback nga presyo na petrolyo pero 10 centimos. Alikas mo. Alikas ko. Sekunda lang tiriling landari kapalende Kapabrito Jay. Malikat tayo yan danda tayo na reduce na 19%. Pero anto balot sugunan siya tayo kasi katengga po ina-impose na yung tariff of the America ballot. So, antayin mo na siya tayo. Is it useful or useless? Man sa inya karto di man natan na Amerika kwanda. Pero antam Kapabrito Joseph, nadengalan mo may biglaan. Tika mo, na-reduce tayo 19%. O kasi nga balbalag kuha mo awa. Ta 19%. Pero say ta 20% may kakaroon ng kyan, di ba? No na-reduce mo 19, di wa 1%. So akaroon mo.
Yes. Diskwento. Sa kini, Oh. anong nandang loopholes, Mhm. anong no may statement ko kapinalaba ng Presidente BBM. Aha. Dyan sana may in-implement flood mitigation projects na sa gobyerno. Mm. At what kan irakan to, atang laba na-overwhelm. Oy. Mhm. Na-overwhelm. So bakit na-overwhelm? Ibig sabihin, hindi perfect or hindi tawag nito, hindi maayos, hindi maganda yung in-implement na flood mitigation project. Oh, di ba si Kwantunitan? Oh, baka may nakinabang, di ba? Hindi ka pakipakinabang yung proyekto pero may nakinabang. Di ba? Ito tayo balbalag natin kapaborito, RJ. Kaya usilan Kasi, tura ko no. Mm-mm. Kasi under the principle of command responsibility. Yes. Si Kati Presidente, siyempre, may secretary to at alter ego to raratan, directly si Karasaman report at si Kato Kapaborito Ajay. Akin, ta ibagato natin, kanda, mahiya kayo. Okay, agtuin pilay sarili to. Under the principle of command responsibility. Yes. Mahiya, kanda. Command responsibility. Tama ka dyan. Dapat masunod kung anong kanyang pinag-uutos. Di ba? O ba't nandyan pa sila? Kung hindi nasunod yung ipinag-uutos, then dapat may ano yung kasabihan, may gumulong na ulo, parang gano'n. Ang ibig sabihin nun, may maalis sa posisyon. Kaya sa ikondalante ka paborito ajay, gugamay ko mo, sana hindi lang sao. Yun nga eh. Nung dinangal ko, ayaga, nakaraya at na natuuryamen, ay, the best. Magmaloy tayo singa good governance sa Pasig, kuwan ko. Correct, partner. Correct, no. Nationwide, kuwan ko. Kaya si katutan so sa may lignaan na sari tutod sa managaway may State of the Nation address da kapaborito ajay. Sana he can still retain yung administration niya for the next 3 years. Kasi 6 years lang yan, kapaborito. Yes. Kaya nga, ulitin ko ka, partner, yung sinabi ko kanina eh. Kung yung mga project ba ay kapaki-pakinabang or maraming nakinabang, useful. Kung useful or paano, anong tawag mo dyan? Kasi, di ba, isip ng isip, gawa ng gawa. Ala naman. So, di ba? Pero may nakinabang na. So, huhulihin natin. Pati yung mga individual, yung mga private contractor, kukwantura. Ay, dakala na kulong mo. Ay, sigurado, kapaborito ajay. No. Kasi, siya sa kiyalik na anda kapaborito ajay, wala may may problema at PhilHealth, remember? Milyon so kwarta nababalang. Atan may imusoy lakos, taman. Iyon, atan. So, sa ilikna na sa may mangkukumintura, anta tulay, wala agawan aliwa. Pero the point is, agtubalat inimbestigahan. Nasaan ang mga yun, Ano nang kinahinatnan? Sikato may babalag at tapat natin. Ano nang kinahinatnan nun? Oo, yun ang gusto malaman ng taong bayan. Antoy, ano lang kinahinatnan nun. Di ba? Tulay ng sumpalan yes, tuman. Kaso. Oo. Ay, nako. So, kaya ngayon, yung mga tao, may pagdududa sa kanila at the back of their mind, may pagdududa kapaborito ajay. Yes. Yagmamatiran na total because setting that example, ang tumalam lamang ng gawa ng investigation, parang palamuti lang, pakitang tao lang, baka mamaya ganyan din ang mangyayari later on. Kaya nga, mahiya kayo. Yes, sana wag lang sao. Di ba? Kailangan may mapatunayan. Kailangan may maipakita. Di ba? Di ba? Yung sinabi na nga ni sinong senador yun, yung nag-privilege speech. Si Senador sino yun? Joey. Yes, Villanueva, di ba? Yes. Kaya sana naturtutan kapaborito RJ. By the way, papakabat sila ba't mga kapaborito RJ? Diyan sana may
Namimis dalay gym, tapige simban ang pigiagaw ang kapali gym da, ang paano sa ilig na ang tatabalara, lalaраglay lamanda. Oo. Sarag tuloy FP gym, lukas la atin. Dalang ko, kasi sara pala basyago, talagang danom ditan. Alikas ko, tani, jad indalang ko natan, walang lahat gilig may danom. Hanggang di ba na dati ni istasyon tayo? Atan, so, danom-danuman. Alaraman di man na may bubudag agaw. Yes, kasi sa location tutan, di tanay, tapwa, kawa. On. Okay. On. So, lukas la so FP gym sa lahat po ng mga gusto mag-gym, bukas na po ang FP gym. Pwede na po tayo maglaro ulit. Ayan. Pero wala so naimano ka paborito Ajay. Ya post to ng Councilor Dada Reyna. Anto tanoy? Iba sa klabat la ka paborito. Yes. Wala ni kinta, taluran minutos. Okay. Okay, duga. Habang may bagyo, may low pressure area din sa Chismis, kanto. No, may. May low pressure area din sa Chismis. Ay, chismis. Yung mga Marites. Yung ano yan, yung hindi Joseph Gasep. Anto, Gasep. sige. I-conduct na paborito Jay. Sumuporta po tayo sa state of calamity, hindi sa state of Marites. Oho. Kanto. Huwag niyo pong ibahin ang storya. Ang agenda po ay relief, hindi paninira ng tao. Di ba mas maganda na, lalo na't may pinagdadaanan ng ating syudad, unahin ang mga nasalanta ng baha. Pamimigay ng relief, gamot, pagkain at suporta ang dapat inuuna, hindi ang pamumulitika. Saludo po ako sa lahat ng mabubuting taong tumulong, pati na rin sa mga opisyal at empleyado ng ating lungsod na naging daan para maipamahagi ang tulong sa ating mga kababayan. Sa panahon ng sakuna, ang kailangan ay transparency, accountability at malasakit sa kapwa. Yes, mag-isa ako sa opposition, pero hindi ako nag-iisa sa katwiran at konsensya. Hindi po delay ang pagtatanong. Due diligence po yun. Kung hanggang ngayon hindi pa rin nila gets, baka kasi sanay na silang walang nagtatanong. Kaya tinatawag agad na sagabal o nagdi-delay. Pumasok ulit yung nangyari doon sa Kongreso the 19th Congress Kapabrito Ajay, na binubulgar ngayon ni Councilor Choby Chanco, Congressman kamo. Congressman Chanco, na sinusuportahan niya ngayon yung pahayag noon ni Mayor Magalong ng Baguio City na ang mga congressman noon ay napangako